Sinang-ayunan naman ni Senate Committee on Maritime and Admiralty Zones Chairman Senador Francis Tolentino na siyang sponsor ng panukala ang suhestyon ni Padilla. Mula Senado, ito si Nympha Asuncion para sa Radyo Pilipinas. Pagbaba ng presyo ng galunggong inaasahan na sa mga susunod na linggo. Presyo ng bangus at tilapia walang nakikitang paggalaw ayon sa pamahalaan. Mula sa Malacanang may ulat si Raquel Bayan. Radyo Pilipinas Report. Tinapos na kahapon ang una ng ipinatupad na pansamantalang closed fishing season sa Palawan para sa galunggong bilang conservation measure sa nakalipas na 3 buwan. Dahil dito, ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Nazario Briguera, asahan na sa mga susunod na linggo ang pagtaas ng muli ng supply ng galunggong sa merkado. Sa Bagong Pilipinas ngayon, ipinaliwanag na opisyal na kasabay ng pagtaas ng unloading ng galunggong sa merkado ay ang pagbabari ng presyo o bentahan nito sa pamilihan. Samantala, nilinaw rin ng opisyal na sa kasalukuyan, wala namang naitatanang pagtaas ng presyo ng bangus at tilapia. Wala po kaming naitatalang pagtaas ng presyo sa mga commodities po na ito. Batay po yan sa ginagawang regular price monitoring ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa 10 major wet markets sa National Capital Region. Ang bangus po, ayon sa ating monitoring, yung medium size, nasa between 160 to 180 po yan. Yan po talaga yung prevailing price niyan. At yung tilapia po natin ay nasa 120 pesos. Mula sa Malacanang, ito si Raquel Bayan para sa Radyo Pilipinas. Mga alagang baboy sa Occidental Mindoro nagnegatibo na sa African Swine Fever o ASF ayon sa Department of Agriculture. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Mary Ann Bastasa. Radyo Pilipinas Report. Kinumpirma ng Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry na nagnegatibo na sa African Swine Fever o ASF ang mga baboy mula sa Occidental Mindoro. Ito matapos na isailalim sa blood sampling ang mga baboy mula sa mga bayan ng San Jose, Santa Cruz at Rizal na unang nakitaan ng ASF. Ayon sa DA, lumalabas sa blood test na wala na aktibong kaso ng ASF sa local pig population sa lalawigan. Dahil dito, agad na anyang nagsumite rin ang aplikasyon ng mga apektadong munisipalidad ng recognition of active surveillance on ASF sa BAI. Kinilala naman ng DA ang naging proactive approach ng lalawigan na naglatag ng meat inspection checkpoints at ng quarantine para masigurong makokontrol ang ASF. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas. At yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa oras na ito. Manatiling nakatutok sa Radyo Pilipinas para sa news update. Ito si Omar Anthony Aquino para sa Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras mahigala diri sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, alas 3:01 na sa kahaponon, mayong hapon ka natong tanan. And welcome diri sa itong tulumanon ang programa ang Hisgotanan sa Kahanginan. Kauban ninyo ang temporary nga host, kining karong hapuna, kini si Ate Carmel, makikuban kaninyo kutob ta alas 3:55 sa kahaponon, diri lamang sa inyong isasyon, ang DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Atong pagtimbay sa tanan nga maabot ni atong CBS sa Kabisayan ug Mindanao, lakip na ang mga naka-tune in usab no sa ato usab nga Facebook streaming and man sa atong YouTube channel mga higala. Kamusta man ang iyong kahaponon, among panghinaot nga nam kanunay sa kapiskay sa panglawas no, wa mo nagpislango, wa mo na subhawan or wa mo maulan ni mahigala, ilabi na kay do na patay na sinati nga epekto sa trough gikan usab sa dala niining low pressure area dito sa may Mindanao area mahigala no. So among panghinaot nga anamo sa luwas usab no nga kahimtang mara may mga kakulian nga giatubang mahigala karong hapon na no mahigala ay inyo ko makauban sa paghisgot sa mga mahinungdanon usab
nga mga panghitabo labi na din hiusab sa tua sa Central Visayas mga higala. And karong hapuna unahan na to pakisayod mga higala ang kalabot usab ni ining nga turnover mga higala no nga nahitabo dito sa lalawigan sa Bohol. Kauban ang atwa usab no nga mga kadagkuan sa Police Regional Office 7 ingon man ang sa Bohol PNP mga hingala ilabi na kay ni pahigayon sa ikatulo nga command visit mga hingala si Police Brigadier General Anthony Abirin mga hingala sa iyahang pagbisita dito usab sa lalawigan sa Bohol mga higala no. So dito mga higala naapod present during sa maong event si Bohol Governor Aris Omentado mga higala. So itong pakisayran usab no kalabot ni ini ang ilahang kuan mga higala kanang kalihukan. Una natong paminawon mga higala ang mensahe nga ihatod ni Bohol Governor Aris Omentado mga higala sa iyaha usab no nga pagtambong sa maong kalihukan kagahapong adlaw dito sa lalawigan sa Bohol. Atong paminawon ang mensahe ni Bohol Governor Aris Omentado. Thank you very much. My respect to our Regional Director, General Anthony Abirin, sir, to our PD, Provincial Director Colonel Lorenzo Batuan, and of course to our regional staff, nilang tagsa-tagsaon, to our mayors, to our men in uniform, to our media friends, maing buntag na itong tanan. In behalf of the 1.7 Molanos, I would like to thank PNP family and of course to our very good friend, General Anthony Abirin, for allocating this new police car here in Bohol. Thank you very much, General. Of course, with these new police cars, this will maintain our national status that Bohol will be in the second place, safest province of the entire Philippines. And with this new vehicle, General Abirin, malaki itong tulong sa ating mga operatives. Lalo na kagabi, nakahuli naman sila ng malaking Cebu dito sa ating bayan. And we are so proud of our PNP. And to our mayors, and also to our chief of police, no? Nanapamoy bagong sakyanan, ang injong nga serviceable pa pero dili na kondisyon na mga sakyanan. Since nanamoy bagong sakyanan, request mo budget sa mayor na ipa-sold na tog siyap kaya maayo tog sila, no? O mga mayor, si tayo to. O magnasakog mga mayor. Support na to na sa to mga kapulisan, no? Since natin mga bagong police cars karon ang katong nga damage na kondisyon pa pero kinahanglanon i-repair, mas mayo ato i-repair na aron mas makondisyon pa gyud. Dugang makatabang sa tuang kalungsuran sa tong probinsya na mapatuman ang kahapsay o kalinaw sa tong probinsya. So again, thank you very much o daghang salamat. Kadto mahingala si Bohol Governor Aris Omentado sa iyang paghatod usab og mensahe mahingala ilabi na sa kuan mahingala no pagbisita ni Police Brigadier General Anthony Abirin dito usab sa lalawigan sa Bohol. Sunod natong paminawon mismo mahingala si PRO 7 Director Police Brigadier General Anthony Abirin alang usab sa iyang mensahe sa kapulisan sa lalawigan sa Bohol ug ingon man ang paghatod niya og maayong balita sa alang kanila. Thank you. Thank you. To the respected father of Bohol Province, Governor Enrico Aristotel Omentado, sir. To the Provincial Director of BPPO, Colonel Lorenzo Batuan. To the different mayors
who were mentioned earlier, hindi ko na po kayo isa-isahin. Magandang umaga po. Other senior officers, friends from the media, sa atin pong lahat, magandang umaga. Foremost, I would like to express my appreciation and gratitude to the Honorable Governor and to our respected mayors and their representative for finding time in joining us on this momentous occasion. The turnover of 19 police cars, new police cars, which will be used by the different municipalities of Bohol PPO. Bigyan po natin sila ng masigalang palakpakan. Alam niyo po, it will take another 5 years bago, or 4 to 5 years bago po makapag-issue ulit yung Camp Crame ng mga bagong sasakyan sa mga recipients natin. Kasi po talagang inuuna nila yung mga wala pa. And we are lucky. Tayo po sa Bohol, tayo po ang nabigyan ng ganitong number ng police cars. Talagang na-priority po tayo. Ang natatandaan ko po isang marami rin is yung Misamis sa Occidental at saka ito. So, gentlemen and ladies, with these new patrol cars, alagaan natin ito. I just hope na you will take good care of these patrol cars just like your personal cars. When I say take good care, we will use it officially. Huwag nating gamitin basta-basta para sa mga personal nating mga lakad. Use it for police visibility. I understand. We cannot cover every corner of the streets. Kaya, again, I'm reminding you na we have to ask the assistance or the help of the local governments, the different local governments, and of course, volunteer groups, community, para po patrolan ng ating mga kalsada. When I say patrolan, hindi po literal na sila ay magpapatrol. You have to organize the community para tumulong sila, para magpulis. Paano? In the reporting of crimes. Makakatulong sila para mag-report. Kasi wala tayo palagi sa kalsada. Kung may makita silang mga kahina-hinalang galaw, kahina-hinalang tao, of course, i-report kagad nila sa atin. Without you organizing them, mahihirapan tayo. Kasi kung hindi sila organized, walang pakialam ang ating mga kababayan, at the end of the day, si Mr. Policeman ang mahihirapan sa law enforcement natin. So I encourage everyone, of course, the PCR officers, to organize the community. Yun ang key for a very peaceful community. Tested na po yan. And of course, with this new issued patrol vehicles, logistics officers, you designate a primary driver. You designate a secondary driver. Walang pwedeng magmaneho yan kung hindi yung designated primary and designated secondary driver. And of course, dapat yung madidesignate natin na mga drivers dyan are, of course, they are holders of a driver's license. Huwag nating gamitin ito na pagprapraktisan ng mga pulis natin. Okay? Maliwanag ba, Tipo Pulis? And ensure also na I don't want patrol vehicles na heavily tinted. Dapat kung ipatint nyo dyan, nakikita pa rin kung ano yung nakasakay. Okay? Walang magmamaneho na lasing. Walang magmamaneho na nakasibilyan. Kung yung driver nakasibilyan ay dapat ma-report kagad para ma-sanction natin. Ang driver dapat yan naka-uniforme. We can tolerate yung PFP uniforms natin na pag nagdadrive. As long as may semblance na yung nagmamaneho ay isang pulis. Authorized siya. Pag sinabi natin authorized, dalawa lang ang pwede. Authorized primary driver and the alternate driver. For extreme emergencies, that's the only time na pwedeng magmaneho yung hindi primary at secondary. For extreme emergencies.
Pero dapat yung magmamaneho ay holder din ng driver's license. Maliwanag ba tayo doon? Kagaya ng nabanggit ni Governor kanina, of course, yung mga issued vehicle natin ay kailangan din ng parang tao rin yan. Dapat na maintain natin ng maayos para yung kunwari sa 5 years yung buhay niyan, ma-extend natin ng times 2 or times 3 yung life ng vehicle natin. Dahil kagaya ng sinabi ko, it will take another 5 years or baka more bago tayo ma-issuehan ulit. So, hindi naman palaging may naibibigay si PD para sa maintenance ng mga vehicle natin. I am sure our local chief executives here are generous enough para magbigay sa atin ng assistance para sa maintenance. Anyway, that will be every 6 months, di ba? Every 6 months lang naman yon. Siguro yung 5,000, pwede na sa maintenance, di ba? Every 6 months, 5,000 sa change oil. Huwag na nating ipasok sa sa kasa. Kung wala namang kasa dyan. Yan na natin, kasi yung change oil, kaya naman ng mga pulis natin yan eh. Bili tayo ng oil, bili tayo ng oil filter, air filter, okay na, para makatipid tayo, para hindi naman masyadong mabigat sa munisipyo natin. Hindi naman kasi lahat ng munisipyo ay may kakayahan compared sa Tagbilaran or sa, anong malaking dito? Tobigon, di ba? We cannot compare Tagbilaran to Anda or Tagbilaran to, Batuan. Daguhoy. So, we have to understand that. Okay? So, I read my message. Dami ko nang nasabi. As part of the remarkable strides in our capability enhancement program, notably focusing on strengthening the mobility aspect of our PNP mandate, we have just turned over 19 units of patrol jeep single cab 4x2 Toyota Hilux. That will definitely raise the bar in terms of police mobility service in this part of region. Serving as a visible asset and a symbol of service to the community, these patrol cars reflect the quality of service provided by our police force. It is crucial that these vehicles receive ongoing proper maintenance, kagaya ng nabanggit ko kanina, to ensure they operate at peak efficiency and deliver optimal mobility service. Let us demonstrate to our community that we prioritize their safety and well-being by ensuring that our patrol vehicles are meticulously maintained to provide them with the highest standard of service and protection. And so, along this line, I extend my congratulations to all the cops who will receive these vehicles and to utilize them to their fullest potential with care and diligence. Through this new triumph, we are further strengthened in our commitment to serve and protect, while also remaining an able, active, and allied police force. Let us persist on our efforts to ensure that every patrol, every response, and every interaction reflect our commitment to safeguarding the well-being of our community here in Bohol Province, which is, I foresee na I will be a part of this community because I intend and I am very interested in relocating to Bohol Province after my retirement. With that, gentlemen and ladies, thank you and magandang umaga po sa ating lahat. Mokat to mga igala si Police Brigadier General Anthony Abrina to usab nga Regional Director
sa Police Regional Office 7 kon PRO 7 nga naghatod usab no sa iyang mensahe sa iyang ikatulong nga command visit dito usab sa lalawigan sa Bohol kagahapong adlaw mga higala no. And with that mga higala no, makato ang mga maundanon usab nga mga panghitabo sa ato ang kapulisan dito sa lalawigan sa Bohol human sa pagbisita sa ato usab nga regional director mga higala. Oras na to 3:18 na palabang na nato Sir Ed atong unang set sa pahinumdum mubalik ang programang Hisgutanan sa Kahanginan. Bagong Pilipinas para sa Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Nasayod ka ba nga dili kinahanglan nga miyembro sa third sex aron mo suporta sa maong sektor? Dunay gitawag og alay kun aliado sa kausa sa pagpagabana alang sa atong mga kaigsuonan nga nahilakip sa third sex. LGBTQIAA+ stands for lesbian, gay, bisexual, transgender, queer and questioning, intersex, asexual, and ally. Ako usa ka ally kun aliado. Ikaw, pabilin ka bang sakop sa namihig o nag-discriminate? A reminder from DYMR Radio Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas.
Time to celebrate kulturang Pinoy, tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Ikaw ba ay naharana na? Tunawin mo sana. Sabi nila, ang harana ay isang matandang tradisyon ng panliligaw sa Pilipinas na unti-unti nang nakakalimutan. The harana or the serenade first gained popularity in the early part of the Spanish period. Ang manliligaw o nanunuyo ang siyang kumakanta at pag sinuwerte, sila ay papapasukin sa bahay. Pag minalas, water gets thrown at them or sometimes even worse things. There's a website that actually books haranas for you to experience this widely known tradition. Sa iyong palagay, uso pa ba ang harana? Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik din ni Maygala sa itong pagpanaguban sa programang Hisgutanan sa Kahanginan. Oras na to, alas 3:23 na sa kahaponon. This time, Maygala, lain na itong paghisgutan ang kalabot usab Maygala, no? Sa pagkapasar sa lalawigan sa Cebu. Sa good financial housekeeping, mga higala, diin gikahinabi kaganiha, no, sa ato ang sister station nga PTV Cebu. Kauban usab atong kauban nga si Miss Jessa Agua Ilanan, ang provincial director, mga higala, sa DILG sa Cebu, mga higala, nga si Attorney Ian Lucero. Atong paminaw ng ilang pakighinabi usab, no, kang Attorney Ian Kenneth Lucero, mahigala, kalabot ni ining accomplishment, mahigala, sa lalawigan sa Cebu. Ania si Attorney Ian Kenneth Lucero. Cebu Province once again, no, passed the good financial housekeeping under the DILG Full Disclosure Policy Program. So we have two parameters or indicators for LGUs to pass the good financial housekeeping. So we have the opinion of the OWA. It's either unqualified or qualified. So in other words, if we have an adverse opinion from OWA, we will not qualify to have this good financial housekeeping. And another indicator or parameter is the compliance with the full disclosure policy requirements. That is the posting in the portal and the publication in at least 3 conspicuous places sa territorial jurisdiction of a certain local government. And these two parameters, so fortunately, maintained with Cebu Province under the leadership of Governor Gwen Garcia. Attorney, itong good financial housekeeping, itong seal na binigay for Cebu Province, ano po yung magiging impact nito sa Cebu Province? This is a testament or manifestation of good and exemplary governance, particularly when it comes to the financial management of local government units. Yung siya pa is mayroong makadumala sa financial management of transactions. And this is also a manifestation or assurance sa mga Cebuanos na hindi lang sa mga programs and projects. We know na nagkandid programa ni Governor Gwen, no? Initiative ng innovations niya. But this is also an assurance sa Cebuanos na sakto ang pagtumada sa makita nila asa yun padong ang kwarta, asa gigamit. Kay makitan man na sa system, makitan sa portal, makitan sa conspicuous places, and sa COA findings yun. 2 consecutive na qualified with COA findings. So, unqualified or qualified for JPs. So, assurance sa mga Cebuanos. Nakita with transparent. This is a constitutional mandate also. Transparency, accountability, and participation. Participation in the sense na mga tao makita din ang mga transactions. Yung evaluation, sir, how long does it take? For this year, this involves 2022 financial documents and 2023 financial documents. So basically, meron pang 2021, some annual documents for 2021. I-focus kasi for the end of the year.
So covered siya. So almost tatlong taon na may different financial documents. So meaning, sir, ito hindi siya yearly. Yearly good financial housekeeping, but there are certain documents, especially the fourth quarter, doon na mag-focus sa ensuing year. So, makakover sa following year. So, itong year na to, may 2021, may 2022, and may 2023 na documents. I-clarify lang ako, attorney, this excludes HUCs? Cebu Province. Cebu Province. Separate. As urged na nato attorney sa itong mga LGUs na or kining murabag ka ng pamarisan ang Cebu Province in terms of performing sa good housekeeping. Yes. Still agad ko na sumba na no. Aside from the good financial housekeeping, if pinag-coordinate kong the real property tax collection also still Cebu Province and mga innovations and dagdag especially last year dagdag og mga local government units ni anhi sa Cebu Province to benchmark no tan-awon ang mga innovations ang initiatives ni government for replication sa other LGUs and the president himself no and our secretary na recognize with sa how government manages Cebu Province and they call it for replication sa local government and this is one especially the financial transactions the financial management very transparent accountability na principle makita din sa mga Cebuanos. On your ends as Provincial Director of the ILG, attorney, how easy it is nga kanang to work with the capital ba with its consistent performance, not just in the financial aspect but in terms of governance? The close coordination with the department as the implementing also of government. We know government our hands-on with government. Permi na ako na madugan niya ini di man ako kwarta ni sa Cebuan mo na di ko tuya o patata o gastos ni kwarta. So that is one theory or concept din yung permi na isulti o bibit-bit aron maprotektahan niya o magastos o sakto ang kwarta sa Cebuanos. We have this close collaboration, coordination, cooperation with the local departments and still strengthen this culture of collaboration. So the ILG and other national agencies and with the local government units. With the exemplary performance of Cebu Province, unsay challenges nato for a change sa or hagit nato sa Cebu Province in terms of mga programs and implementations nato sa DILG? Actually, if you really learn itong mga programs nito, dagdan na tayo sa mga program no, mention of you, Cebu Pana, Cebu Negosyo, so among others, those nakakontrol sa grassroots to uplift sa mga Cebuanos, especially kita na ko how ang Cebu during the pandemic kung sa niya angat din habang pag-survive sa mga Cebuanos and until now all the programs sustained and enhanced for the Cebuano people. Yes, yung message in Tagalog. Okay na ka? Okay na pa. Translate po na. Okay. Basta gini is, it translates to good and exemplary governance. Alright, mga gala mo kadto si Attorney Ayan Kenneth Lucero ang kuan mga gala no Provincial Director sa DILG dinhi usab sa Cebu Province aron sa pagpasabot no ng giunsa
pagkuha usab no sa lalawigan sa Cebu kining award no sa good financial housekeeping mga higala. So mo kadto straight mismo ka Attorney Lucero ang maong impormasyon kalabot ni ini. So congratulations sa ato usab nga lalawigan sa Cebu sa nakabot ni ini mga higala nga kalampusan. Atong oras alas 3:32 na sa kahaponon, Sir Ed. Ato na ipalabang, Sir Ed, ito ang second set sa pahinumdum mo. Balik ang programa ang Hisgutanan sa Kahanginan. Bagong Pilipinas. Sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus, suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na i-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Huy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Naay mga pagtuon nga napakita nga mas daghan mga babay kung ikumpara sa mga lalaki nga dili mahatagan og atensyon sa natad sa siyensya ug matematika. Sa usa ka gatos nga mamahimong CEO o kinatas-ang opisyal sa usa ka dakong kompanya, duha ngadto sa tulo ra kanila ang babay. Mauna ang diskriminasyon batok sa kababayen-an. Undangon ang diskriminasyon. Usa ka pahinumdum gikan sa DYMR Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Nino, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon.
Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Hisgutan sa kahanginan, kauban si Carmel Matus, Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 3:37 na sa kahaponon, balik ta dinhi sa ito ang pagpanag-uban sa programang Hisgot-tanan sa Kahanginan. Tabuk-tabalik dito sa lalawigan sa Bohol, mga higala, alang usab no sa pagpaminaw sa The Capital Reports, mga higala, ang ila usab no nga programa diin na madungog ang nagkalain-lain usab nga issues, ilabi na dinha sa maong lalawigan. Ang kaganiha, ilang nahisgutan ang kalabot ni ining Bohol Local Public Transport Route Plan, mga higala. Diin mga nagkalain-laing opisyales mga higala no nga involved sa atong public transportation ang ni atubang usab no sa maong session. So naa mga higala si Sir Eugenio Ibo Jr., ang Transportation Development Officer sa LTFRB Region 7, napod si Miss Yvonne Auza, ang Registrar sa LTO Tagbilaran District Office, si Attorney John Titus Vestal, ang PPDO nga head, mga higala. Ingon man si Leo Montejo, ang PPDO Planning Officer 2, ug si Engineer Rodrigo Arocha, ang PPDO Project Development Officer 3, mga higala. Atong paminawon ang maong Capital Reports gikan sa lalawigan sa Bohol aron pakisayran ang Local Public Transport Route Plan sa maong lalawigan. Good morning, PPDO. Our sector with Engineer Rodrigo Arocha is in charge to craft the LPTRP. Okay, thank you very much, sir. Our second panelist, mga kali, kadong panelista is the Transportation Development Officer of LTFRB Region 7. It's our pleasure to meet Sir Eugenio Ibo Jr. May buntag, sir. Good morning. Good morning, sir. Primary mandate sa atong office, LTFRB, is to regulate all public land transport except tricycle. And in relation to LPTRP, it is the office who will issue the compliance or non-compliance of the Land Public Transport Route Plan. Okay, daghang salamat, Sir Eugenio Ibo Jr. from LTFRB, mga higala. Our third panelist, regular panelist na ito, pirmi mo hatag o kalamdagan o kasayuran sa ito ang mga issues diri. Ang head sa PPDO sa Bohol Provincial Capital, si Attorney John Titus Vistal. May buntag, Attorney. Thank you, Raul. The PPDO is, of course, the Socio-Economic Development Agency of the province of Bohol. It's sort of the local NEDA of Bohol. And we are tasked with many planning functions. And for today, we will be discussing one specific plan, which is the Local Public Transport Route Plan. Okay, daghang salamat, Attorney Vistal. Ato ikaupat na panelista, mga higala, is the we're very pleased and honored to have the Register from LTO, the Land Transportation Office, from the Tagbilaran District Office, mga higala. Ma'am Yvonne Auza, may buntag, ma'am. Yes, good morning, everyone. Our mandate is to register motor vehicles, issue driver's license, conductor's license, and student permits, and enforce law and transportation office. Oh, daghang salamat, Ma'am Yvonne. Okay, and finally, we have another project development officer, 3 from PPDO. May gala si Engineer Rodrigo Arocha. May buntag, Engineer. Good morning, it's everyone. Our task in our office is to craft this LPTRP in our province. Okay, daghang salamat. Pagkasugdan na nato, mga gala, no, nga to ang the Capital Reports. Of course, we start off with Attorney John Titus Vistal. Okay, thank you, Raul. So this is the main presentation for this morning. But before I start, and before I forget, I would like to acknowledge that this LPTRP was prepared, at the initiative of specifically the infrastructure development sector of the PPDO. So we have, as mentioned already, si Engineer Rodrigo Arocha and Mr. Leo Montejo. And they were assisted, very ably assisted by a team of writers. Kaning atong gitawag og writing team for the LPTRP. And I don't know if you can show them on screen, but maybe later pwede i-feature pod sila para makitaan ang ilang mga naong kay sila gyud ang
ga hago og himo sa plano in accordance with the guidelines of the LTFRB. I would also like to acknowledge that the LTFRB was instrumental in crafting the plan kay sila gyud ang ning walkthrough ning guide sa atoang team in making the LPTRP. In fact, part of my presentation is actually taken from slides of the LTFRB, and si Mr. Ibo was the team leader during that time kadtong mga pila ka buwan nga gasigig suwat ang writing team sa LPTRP. Okay. So, of course, si Ma'am Yvonne, gi-appeal po na mo karon sa panel kay there might also be other questions later that will involve the mandates of either LTFRB or LTO. So first, the LPTRP is a requirement under the LTFRB's Public Utility Vehicle Modernization Program, or PUVMP. It aims to address, the PUVMP aims to address both the aggravating transport-related problems and the future transportation demand of the country. So I think you've heard of this nationwide. There have been, multiple concerns brought up by multiple sectors about this program. But again, this is the umbrella program that requires LGUs to prepare their LPTRP. And the local public transport route plan is one of the major components of the PUVMP. Now, if you look at the slide, gatanaw lang ko sa akong printout, ano di ko magsigiglingi sa likod. If you look at the slide, sa top row, you will see the many components of the PUVMP. Regulatory reform, the LGU local public transport route planning, which is what we are doing, route rationalization, fleet modernization, industry consolidation, financing PUV modernization, vehicle useful life program, initial implementation, stakeholder support mechanism, and communication. And that is why we have asked Mr. Eugenio Ibo Jr. to be with us today, because these other mandates, of course, fall squarely within the mandate or the functions of the LTFRB. So, zeroing in on the local public transport route plan, it is a detailed plan route network with specific modes of transportation and required number of units per mode for delivering land transport services. And this is the basis now in the minimum requirement prescribed for the issuance of PUV franchises. In other words, if a transport operator wants to acquire a new franchise, it will have to be based on and justified by the LPTRP. The LPTRP, as reflected in LTFRB's Department Order 2017-001, enables a transport system that cares. So, ang acronym ani gikan sa LTFRB pod: comfort, accessibility, reliability, environmental soundness, and safety. So, in comfort, of course, nakita naman siguro ninyo sa mga modern e-jeepneys and other similar vehicles in metropolitan areas, nga nanay mas luag ng mga sakyanan which serve the riding public. Napay Wi-Fi, napay charging stations, etc. Under accessibility, it is required that public transport must be available in every community with accessibility for all segments of society, including senior citizens and PWDs. And then, for reliability, dapat predictable in terms of travel time, waiting time, and schedule.
and there must be a fixed dispatch time and short intervals between vehicles. So in other words, di na pwede itong sa unang alas puno. And then, for environmental soundness, it must comply with Euro 4 emission standards. So mauna nga, we are starting now to see jeepneys and other electric vehicles which run on renewable energy or alternative fuels. And finally, safety, which is that vehicles comply with national standards. Unya, napay ibang requirements about alighting from undesignated stops, hindi na pwede, adequate lighting, and even fire extinguishers on board the vehicles. Also, apil na ni ang Road Speed Limiter Act of 2016, apil po CCTV nga na, sa within vehicles, which also makes it easier to deal with potential crimes. So again, the CARES acronym stands for or is representative of the PUVMP of the LTFRB. Again, PUV Modernization Program. For the LGU, our responsibility is for the local public transport route plan, because accordingly, LGUs are in a better position to identify local public transport service requirements. Okay, ito mga higala, no? Si Attorney John Titus Vistal ang unang nag-explain, no? Kalabot ni ining local public transport route plan, mga higala dito sa lalawigan sa Bohol. Mga higala diin matod pa, murag ubay-ubay pa nislag hiklingon. Mga higala, og iandam, kalabot ni ini. Mga higala, aron mas hamugaway, mga higala, no? Ang matang sa transportasyon dito sa lalawigan sa Bohol. Sayod man siguro mo, hindi man siguro mo kanang kuan mahingala, no? Kining mga mobisita dito sa lalawigan sa Bohol. Dako kay paak, basam sa kay kag tricycle, gikan yun mismo sud sa terminal mahingala, no? Dinha sa Bohol, kontra kumulakaw lang kag, bahala na siguro layo-layo gamay, no? Basta gawas sa terminal mahingala, kanang kuan na lang yun mahingala, kanang mobayad og sakto ba kay katong last po nang adto sa Bohol mahigala, no? Ang plite lagi nga pangayoon tiaw man na gikan kag terminal mahigala paingon dito usab, no, sa kining ICM ilahang mall dito mahigala nangayo og 200 mahigala nga ikaw ray sakay mahug nga gipakyaw nimo ang iyang kaning motor mahigala, no, kining iyahaw sab nga tricycle. So wala mahigala nga kining usasad ni, no, nga gi tan-aw mahigala, no, sa pagkam-in usab sa uban pang mga safer nga public transportation mahigala, no, and kuan mahigala kining pagpatuman, no, striktong pagpatuman usab sa mga guidelines alang sa mga public transportation mahigala. Ilabi na kay naglayon maputa nga ma-lower, no, ang kining og magkuan mahigala, lower ang emissions and compliant ta sa Euro 4 emission standards mga higala, or better as prescribed by DNR, and offer of course, no, kaning mga alternative nga mga vehicles sama sa electric vehicles or katong mga running on alternative fuels such as electric or solar mga higala. So ubay-ubay paglihukonon kalabot ni ini, but at least, no, natuki kini sa ato usab nga kining lalawigan sa Bohol mga higala kang kalabot ni ini. Ato lang yang atngan, no, ang dugang pang update kalabot unya ni ini kung hingpit na mga mapatuman labi na ang modernization usab, no, dinha sa maong lalawigan. Alas 3:51 na palabang na nato Sir Ed at ang last sa pahinumdum apan manaminit lang ko daan mahigala sa ato ang programa kay mosunod na usab ang atong news update mga higala karong 3:55 PM. Kini lamang si Carmel Matus Pedroza, maayong hapon. Stop and Spot. Tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media. Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose.
Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na i-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Uy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Edukasyong Pilipino, tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y Edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan. Ang ating pag-aaral, pang-ahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging alay ko sa'yo'y Edukasyong Pilipino. Matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mapapangon sa bagong sigla. Kababay!